Hello guys, mga kasutsut. Good morning. This is Bicolano TV Vlog. Ito ngayon guys, magluluto ako ngayon ng pansit bihon. Ito yung mga ingredients natin. Bihon ako, pansit, tapos ito yung gulay, sangkap. Ayan guys. Ayan guys, good morning guys. Magandang umaga sa inyo lahat. Ayan. Din muna kayo. Ayan guys, magpapakulo na tayo guys ngayon ng sabaw. Ayan na yung nilagyan na natin yung toyo, paminta. Tapos mamaya pag kulo nyo, ilalagay natin din yung isa pang ingredients. Ayan, tapos unahin natin yung pansit, yung bihon bago yung pansit hanggang sa matuyo na siya. Ayan guys, stay tuned lang kayo dyan mga kasutsut ha. Bye guys. Habang ipapakulo tayo nito nung sabaw guys, walis-walis muna tayo. Stay tuned. Bye. Hi guys, nagbabalik ako. Ito ngayon, kumulo na yung sabaw niya. So ngayon, sinunod na natin yung pansit bihon. Ayan. So habang kumukulo siya, aantayin natin siyang matuyo para mailagay natin yung sangkap. Ayan. Ito na yung pansit bihon ng Bicol. Ayan. Pinapatuyo na lang natin siya ngayon para mailagay natin yung gulay at sahog. Pag natuyo na siya guys, luto na yung noodles niya. Ayan. Isusunod natin ito. Ayan. Diba? Ayan. Tapos papakita ko sa inyo mamaya yung finished product. Masarap to guys. Maniwala kayo sa akin. Ayan. Nagluto na ako nito nung karaan eh. Yung tira kasi to kasi yung bayo ko kasi bumili ng pansit bato sa
pagkarami-rami galing ng ano ng kamsur, sariwa pa, mainit-init pa, bagong gawa lang. So unti-unti lang namin. Ito yung tira. So ngayon sabi ko magluluto ako ngayon, gagawin ko sabi ko iba-vlog ko siya para meron akong upload ngayong araw na to. Para hindi na tayo masiro, di ba? Para hindi si lolo mo hindi ba magalit. So ayan na guys, malapit na siyang matuyo. Kaya mga kasutsut, stay tuned lang kayo dyan. Stay tuned, bye. So guys, luto na yung noodles natin. Susunod na natin yung sangkap. Gulay. So, papakita ko sa inyo guys ito. So ito guys, ayan, gulay. May paalmusal tayo ngayon guys. Ayan. Ako guys nagluluto ako guys ng pancit or bihon. Tapos pag gusto ko maraming sahog, maraming gulay. Lalo na sa bihon o kaya pancit. Gusto ko maraming gulay. Masarap kasi pag maraming gulay eh. Kahit kunti yung sahog niya, kahit kunti yung karne, basta marami yung gulay, masarap na siya. Tapos ano papasarap din ito. Ayan, lalagyan natin siya. Wait lang guys. Ating magic. Sarap guys. Ayan, ang sarap na niya guys. Luto na siya oh. Mamaya titikman natin. Masarap nga ba talaga? Oo naman, for sure masarap. Ayan. Ayan. Dito tayo ngayon guys. Pasensya na guys, wala kasi akong camera. Tagakuha ng camera eh. Ng video eh. Ayan guys. Ayan guys. Luto na siya, luto na mga kasutsut. Mag-aalmusal na tayo mga kasutsut. Samahan niyo po ako. Ayan guys. Stay tuned. Ayan guys, tapos na nga tayo. Ito na yung finished product natin guys. Ayan, luto na siya. So ngayon, titikman na natin ngayon. Charan! Ito na siya ngayon guys. Ang sarap diba? Ayan. Ito na yung finished product natin guys. Ay, sorry. Ayan guys. So, titikman na natin kung masarap. Okay. Puhusgahan na natin ngayon ang luto ni Bicolano TV Vlog. Ayan. Guys. Samahan niyo ako guys. Ayan. Titikman natin ngayon ang ating lutong bahay. Ayan. So ito na guys. Ayan. Guys. Okay guys, ayan. Kain na. Tikman natin ito ngayon. Tingnan nga natin kung masarap. Ayan. Mainit pa. Sarap, promise. Ayan.
Okay guys, sana nagustuhan niyo ang aking vlog ngayon. Sana sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na dyan. Please like and subscribe and hit niyo na rin yung notification bell para maging updated kayo sa aking mga videos. Okay guys, bye! See you in my next vlog. Bye!